Ito yung bahay namin nung nasa Malaysia kami. Yan. Ay, nahiya. Halika po, pasukin po natin. Ito po ang dining area kung saan ako lagi nagluluto. Ito naman po ang living area kung saan ako palagi nag-exercise at nanonood ng TV. Tingnan po natin yung kwarto. Actually, it has 3 bedrooms, master bedroom and the 2 bedrooms. Ito yung, ayan ako, magsisimba kasi kami niyan. Church kami 8 AM in the morning. Ito yung first bedroom. Ayan. Actually 3 bedrooms yan, pero kami lang nakatira, kami dalawa lang kami. Ayan. The second bedroom, ay the CR pala nung first bedroom. Second bedroom. Ang laki-laking bahay, kami lang dalawa nakatira. Ayan. Company po nagbabayad niyan. So, libre po yung tira namin. Ito yung master's bedroom. Master bedroom. Ayan. Maganda po yung view kasi nakatapat sa Petrona, sa Twin Tower. Ito yung walk-in closet and the bathroom with bathtub. Ayan. Ay, may extra. Ayan. Oops.